The Chernobyl Disaster, Ukraine, 1986. Noong April 26, 1986, isang pagsabog ang yumanig sa buong mundo. Hindi ito bomba. Ito hindi digmaan. Isang itong aksidente nuklear na nagbubukas ng impyerno sa gitna ng gabi. Sa loob lamang ng ilang segundo, libu-libong tao ang nalantad sa radiation na hindi nila nakikita, hindi naamoy, at hindi nararamdaman. Pero unti-unting nitong binasak ang kanilang katawan. At hanggang ngayon, mahigit 3 dekada na ang lumipas. May mga lugar pa rin sa Ukraine na hindi ligtas manirahan. Ito ang kwento ng pinakamasamang nuclear disaster sa kasaysayan ng taong ang Chernobyl disaster. Section 1 ang Soviet Union 8 ang nuclear power. Noong dekada 80, ang Soviet Union ay isa sa pinakapangyarihang bansa sa mundo. Gusto nilang patunayan na kaya nila lumampas sa Amerika o sa military, sa space race, at lalo na sa enerhiya. Kaya nagtayo sila ng napakaraming nuclear power plants. Isa rito ang Chernobyl Nuclear Power Plant, malapit sa lungsod ng Pripyat, sa Ukraine na bahagi pa noon ng Soviet Union. Modernong simbolo raw ito ng progreso. Ang Pripyat ay isang magandang siyudad noon. May mga paaralan, mga apartment, mga parke, at maraming batang pamilya. Average age and mga resident, wala pang 30 years old, para itong the future city. Pero hindi nila alam, isang trahedya ang unti-unting papalapit. Section 2 anong meron sa reactor number 4? Sa Chernobyl plant, may 4 na reactors. Ang pinakamahalaga bida sa kwento natin ng reactor number 4. Gumagamit ito ng RBMK reactor design. Sa papel, mukhang mahusay, malakas, at mura. Pero may seryosong problema ang disenyo nito. May mga flaws na tinatago ng Soviet government. At higit sa lahat ang kulang ang safety systems. Noong gabi na yon ng April 25, 1986, may isasagawa eksperimento ang mga engineer. Gusto nilang malaman, sa kapag nawalan ng kuryente ang planta, gaano katagal kayang paandarin ng turbine ang cooling systems bago gumana ang backup generators, nang mukhang simpleng test lang. Pero ang simpleng test na iyon, ang magiging simula ng bangungot. Section 3 ang gabing nagpabawas sa kasaysayan. April 26, 1986, 1:23 AM. Habang ginagawa ang test, maraming safety systems ang pinatay. Maliit desisyon, maling timing, mailing procedures, at lalo pang lumala dahil sa presyon mula sa management. Bumaba ng sobra ang reactor power. Nagpanik ang mga operators. Hinubukan nilang ibalik ang power pero naging unstable ang reactor. Parang bomba na naghihintay sumabog. Pagkatapos, pinindot nila ang emergency shutdown button. Ang buton na dapat sana ay magliligtas sa reactor. Pero dahil sa depektibong disenyo, ito mismo ang nag-trigger ng sakuna. Boom! Isang napakalakas na pagsabog. Nasira ang 1,000 ton na concrete lid ng reactor. Tumilipad ang radioactive materials sa himpapawid. At ilang segundo lang pagkatapos isa pang pagsabog ang sumunod. Nagliyab ang reactor at nagsimulang kumalat ang radiation sa buong Europa. Section 4 ang gayunang responders. Ang pinakamasakit sa kwentong ito. Maraming tao ang hindi alam kung gaano kalala ang sitwasyon. Dumating ang bumbero. Akala nila ordinaryong sunog lang. Wala silang radiation suits. Wala silang sapat na protection. Inawakan nila ang radioactive debris gamit ang kamay. Ang iba, nakita raw ng kakaibang asul na liwanag sa paligid ng reactor. Maganda raw tingnan. Pero iyon pala ang deadly radiation. Ilang minuto lang ng exposure, sapat para sirain ang katawan ng tao. Nagsimula magsakit ang ulo nila. Nagsuka, nahilo, at unti-unting bumigay ang kanilang katawan. Marami sa kanila ang namatay pagkaraan lamang ng ilang linggo. At marami sa kanilang pangalan, halos nakalimutan na ng kasaysayan. Section 5 ang pagpakapula ng tatunahin.
Pagkatapos ng pagsabog, hindi agad sinabi ng Soviet government ang totoo. Normal pa rin ang buhay sa Pripyat. May mga bata naglalaro sa labas. May mga tao pumapasok sa trabaho. Habang unti-unting bumabagsak mula sa langit ang radioactive particles, imagine mo yun. Nalalason ka na, pero hindi mo alam. Hindi mo nakikita. Hindi mo naamoy. At walang nagsasabi sa iyo ng katotohanan. Mahigit 36 oras bago inilikas ang buong lungsod. 36 hours, napakatagal na panahon para ma-expose sa radiation. At kahit evacuation nako sinabihan lang sila na magdala ng konting gamit. Babalik din kayo, pero hindi na sila nakabalik kailanman. Hanggang ngayon, abandoned ghost city pa rin ang Pripyat. Kung gusto mo ng mas marami pang tunay na kwento ng mga trahedyang nagbago sa mundo o mag-subscribe ka ngayon. At i-comment mo rin kung anong historical disaster ang gusto mo susunod nating pag-usapan. Sapagkat minsan, ang pinakatakot na kwento ay talagang nangyari. Section 6 kung noon napakat ang buong daigdig. Habang pilit tinatakpan ng Soviet Union ang nangyari, isang kakaibang pangyayari ang nagbunyag ng katotohanan. Sa Sweden, may mga workers sa isang nuclear plant na biglang nag-positive sa radiation. Pero hindi naman sila exposed sa sariling reactor nila. Nagulat ang mga scientist. Saan nang gagaling ang radiation? Nang suriin nila ang hangin, natuklasan nila ito galing sa Soviet Union. Doon lang napilitang umamin ang Soviet government. At nang malaman ng buong mundo ang nangyari at nagpanik ang maraming bansa. Dahil ang radiation cloud kumalat sa Europe, Ukraine, Belarus, Russia, at maging sa ibang bahagi ng kontinente. Ito na ang pinakamalalim nuclear accident sa history. Section 7 NG Liquidators. Pagkatapos ng disaster, kailangan nilang pigilan ang mas malubhang pagsabog. Kaya ipinadala ng Soviet Union ang daan-daang libong tao. Tinawag silang ang liquidators, ang mga sundalo, minero, engineers, firefighters, ordinaryong workers. Ang misyon nila, linisin ang radioactive contamination. Pero halos imposible iyon. Masyado mataas ang radiation. May mga robots na ipinadala, pero nasira agad dahil sa sobrang radiation. Kaya tao mismo ang ginamit. Imagine mo yun. Nagkaroon sila ng bubong ng reactor. Itapon ang radioactive debris gamit pala. At madalas 90 seconds lang ang allowed na exposure bago sila palitan. Dahil bawat segundo kang unti-unting pumapatay sa kanila. Marami sa kanila ang nagkasakit kalaunan. Cancer, organ failure, leukemia, pero maraming records ang itinago. At hanggang ngayon, pinagtatalunan pa rin kung ilan talaga ang mga tao na namatay dahil sa Chernobyl. Section 8 ang pawan ng elepante. Sa ilalim ng reactor, nabuo ang isa sa pinakapanganib na bagay sa mundo. Tinawag itong elephant's foot, isang itong tunaw na halo ng nuclear fuel, concrete, at metal. Napakataas ng radiation nito. Noong unang madiskobre ito sa ilang minuto lang na exposure, maaring makamatay ka. Ang isang litrato nito noon, halos ikahaharap ng photographer. Ganito kalala ang radiation sa Chernobyl. At kahit ngayon mapanganib pa rin ito. Section 9 ang sarcophagus at ang Ghost City. Upang makontrol ang radiation, gumawa ang Soviet Union ng napakalaking concrete structure na tinawag na ni sarcophagus. Parang kabong para sa reactor, layunin nitong ikulong ang radiation. Pero habang tumatagal, nagsimulang mahina ang structure. Kaya noong mga recent years gumawa sila ulit ng mas malaking steel containment structure. Samantala, ang Pripyat ay naging ghost city. Laruan na naiwan. Mga libro sa classroom. Stirang amusement rides. Parang tumigil ang oras. At yun marahil ang pinaka-creepy na bahagi ng Chernobyl. Hindi halimaw ang pumatay sa siyudad. Hindi digmaan.
kundi isang bagay na hindi nakikita. Section 10 MG Effect CMG Teo. Libu-libong tao ang naapektuhan. Maraming bata ang nagkaroon ng thyroid cancer dahil sa radioactive iodine. May mga lugar na hindi pa rin ligtas pagtamnan o tirahan. At hanggang ngayon, may psychological trauma pa rin ang mga survivors. May ilan na nawalan ng pamilya. May ilan na nawalan ng tahanan. May ilan na habang buhay ng may sakit. Pero may isa pang nakagugulat. Sa paglipas ng panahon may mga hayop na bumalik sa exclusion zone. Mga wolves, mga deer, mga ibon. Parang unti-unting tinabawi ng kalikasan ang lugar. Isang kakaibang paalaala na kahit mawala ang tao, magpapatuloy pa rin ang mundo. Section 11 ang MG-Aral ang Chernobyl. Binago ng Chernobyl ang buong mundo. Maraming bansa ang nag-review ng kanilang nuclear safety systems. Mas mahigpit ang regulations. Mas seryoso naging ang mundo sa disaster preparedness. Pero ipinakita din ng Chernobyl ang isang mas malalim na katotohanan. Kapag pinili ng pamahalaan ang paglilim ng katotohanan, mas maraming buhay ang nawawala. Hindi lang radiation ang kalaban noon, kundi takot, fight, at kasinungalingan. Sapagkat minsan ang pinakamapanganib na bagay sa mundo ay hindi nuclear energy, kundi ang katotohanang pilit tinatago. Mahigit 3 dekada na ang lumipas, pero buhay pa rin ang alaala ng Chernobyl. Isang trahedya na nagbago sa kasaysayan ng mundo. Kung nagustuhan mo ang video na ito, hit like, subscribe, at i-on ang notification bell para sa mas maraming pang tunay na kwento ng history, disasters, mysteries, at mga pangyayaring hindi dapat makalimutan. At tandaan minsan, ang tunay horror story ay nangyari na sa tunay na buhay.